Yes! Nakuha natin yung dalag. Bait and weight fishing at Baliwag Nuevo Creek. Thank God it's Friday. At alam nyo kung nasaan ako. Today is October 11 at nandito tayo sa Baliwag Nuevo Creek na naman. Another location near water pumping station ni Tatong. Ayan o. Nagkagabi po siya. Ayan. Cleaning the rice paddies. Ito namang mga dogs, very busy naman sila. Medyo high tide pa dito. High tide pa sa creek. Dahil umulan ng malakas kahapon. Ngayon sana wala na. Para naman malaman natin kung ano ang mga gumagalaw-galaw dyan, kung dalag or snakehead fish, jumping perch, o kaya naman ay tilapia. Nakakuha na tayo ng live bait kahapon pa. Of course, ang very helpful, very beneficial na earthworm. Kaya samahan nyo ako dito pa rin sa ating Idus Vlog for selective fishing. At yan ay ang pamimingwit. Ito pa rin ang aking modified na rod out of ipil. Ayan, nakakuha sila ng daga. Yan ang kalaban ng mga farmers. Ako naman, yung live bait ay parang naghihingalo na ito. Anyways, may papakinabangan pa naman tayo. 1 day old na kasi. Subukan lang natin kung pwede pa. Yan. So, parang mababaw lang dito. Ano natin, adjust natin yung floater natin na made from old sleeper. Tara, bilit na tayo. Dito lang oh. Malalim ito yan. Marami kasing kangkong eh. Yung mga pumipisik-pisik na yan dyan ay mga merapina. Dito tayo sa may merapina. Maliban natin. Karamihan ay mirapina. Nang-aagaw yan ng pain. Ang daming piyak ng fry ng dalan. Sigurado may mother ito. Ayun oh. Baka mapagalitan tayo ng mother. Papakita ko nyo sa inyo yung fry ng dalag. Yeah. Ayan po mga kaibigan. Yan. Nakikita nyo ba? Papunta doon, may nagagayad dyan na ina. Yung dalag. Yung mother snakehead. Naku, ang dami pala. Yes! Nakuha natin yung dalag. Woo! Eto na nga. Sandali lang. Nangiwi lang siya. Baka makakawala pa. Dalag po ito. Ayan. Wala nang nana yung yung ating mga supling. Anyways, pagkain natin to eh. Ayan po sila. Ito mga invaders doon sa US ay binabawal sa kanila to. Kaya ini-electrocute nila. Dito sa atin inaalagaan talaga kasi masarap naman. Yan. Yan, hindi naman napagod hindi na sayang yung pagod dati. Ito naman mga aso ay very busy naman sila.
Madali. At huwag kang papalag. Ay! Pumapalag. Pumapalaga. Hindi. Nangiwi lang siya. Hindi talaga. Ayan po, naswertehan natin ngayong hapon ng Friday. Kaso wala nagnana yung mga fry o yung mga tiyak na dalag. Eto do, successful di ba? Ayan po ang snakehead. Pinagbabawal to sa US kaya ine-electrocute nila. Galit nga sa aming mga seaman dati noon eh. Anyways, masarap na pag-ulam po. Pestang dalag. Di ba? Good afternoon everyone! Dito naman tayo sa kabilang side. Pagkatapos ng snakeheads, nakakuha tayo ng isang jumping perch o puyo. Dito naman. Kaso maliliit lang. Jumping perch. Nakakawala. Pangyayari. Di bale, basta may snakeheads. To go na tayo. Anyways, nakakawala pa siya. Sa late ng ating ng ating date, ang ating setup ay hindi natin binabago, ay nakakakuha ng malaki at maliit na mga isda dito. Sige, subukan pa natin. Ganyan talaga po ang bait and wait. Talagang hintayan, tiyagaan. Pag selective fishing ka ha. Marami dito Ayan, medyo malalaki yung dito yung jumping perch. Teka naman. Ayan. Talagang siya. Uy, yung mata. Apektado yung mata. Isa dito ay na. Very na siya. May kasama na yung isang jumping perch. Upo yun. Yan. Oop. Yan. Dito lang. Diyan ka lang. Nag-stack kami ng mga doggies. Ayan sila. Yan. Hindi po ito sponsored. Basta ganyan talaga. Hindi yung okay naman ang nahuli ko. Doon. This will suffice for the day. Kaya halos isang oras kami dito. Kaya let's call it a day. Yes, sa iba naman ang biyaya ng ating kalikasan. Thank you Lord. Happy Friday everyone. God bless.